Kapag sinabing Duba, sasama ka ba? Yo! That's nice! Next! Dito sa Duba, dalawa ang maaari mong gawin. Mag-swimming or mag-caving. Pero sa ngayon, gagawin muna natin ay ang swimming sa Duba River. Mula sa Tugigaraw City, Cagayan, bibiyahe tayo ng 1 hanggang 2 oras papunta sa San Jose, Bagao, Cagayan, ang pinakasentrong komersyo ng bayan. Mula naman doon, bibiyahe tayo ng hanggang 30 minutos papunta sa San Miguel kung saan nandoon ang Duba. Parte ng adventure mo ang maligo sa alikabok. At bago tayo pumasok, magbabayad tayo ng entrance fee na 30 pesos lang naman. Maliit na bagay lang yan. Maaari din tayong mag-rent ng salbabida, 100 pesos lang yan. Ang aking team, abay, excited na sa Duba. Para mas makahanap tayo ng mas magandang pwesto, tayo ngayon ay tatawid sa kabila ng ilog. Ayan na nga, nag-iimbita ng init para sa malamig na Duba River. At pagkahanap ng pwesto, abay, tara na! Mag-dive na tayo at i-enjoy ang summer sa Duba River! Uy guys, may tip ako sa inyo. Alam niyo mga ginagamit ng mga scuba divers? Maganda yan para sa Duba River. Kaya, kailangan mayroon tayong dalaga niyan. Mas maganda. Naku, promise, sabihin ko sa inyo, worth it ang pagdala ng ganyan. Ewan ko kung anong tawag dyan, paddle ata. Bagay na bagay ang snorkeling sa Duba River. Lalo na't ito'y nakikita mo ng buong buo doon sa loob niya. Nice! Pero bago tayo pumasok sa cave, kailangan natin kumain muna kasi malaki-laking energy ang kailangan natin. Okay, so let's go sa go. See you sa episode sa cave naman tayo.